punta tayo ng last day natin sa Singapore. Tingnan natin yung punta tayo kasi mag-clearance tayo ngayon mga ka-istorya sa ating kumpanya. At ito yung huling araw natin ngayon sa Singapore. Okay lagi sana okay. Tapos ito yung usually na dinadaanan ko mga ka-istorya. Mahirap magsalita. Oh no! Nakamask kasi tayo ngayon. Nakamask kasi mga ka-istorya. So tingnan natin. Ito yung usual na Singapore dito, yung mga HDB nila. Ito paaralan to. At tingnan natin. Magandang araw dito ngayon sa ito yung mga festival, ito yung plaza nila dito. Dito tumatakbo si Matt. MRT mga ka-istorya. Punta tayo doon. Ito yung usual na dinadaanan namin punta ng trabaho dati. Ganun. Dito tayo mga ka-istorya. Dito tayo sa mga walang medyo tao. At yun yung mga train dyan. Malapit lang. At tingnan natin anong malayo pa yung office namin mga ka-istorya. Galing ako ng UT at punta tayo ng Simbawang MRT. So magte-train tayo ngayon. Dyan yung train papunta doon sa Simbawang. So yun yung mga nila dito. Mahirap magsalita mga ka-istorya. Hindi tayo sanay. Hindi tayo sanay kung dito lang tayo, diba? Tingnan natin yung MRT, malayo pa. First time pa natin mag GoPro mga ka-istorya. Ito po yung GoPro na Hero 9. Hindi masyadong ito yung parang baguhan nila na GoPro. So bali 10 minutes to na lalakarin mga ka-istorya. 10 minutes. Ayan dyan, malapit na tayo sa MRT. At ito yung mga bicycle nila dito. Dyan sila mag-ano. Dito kuha tayo ng natin.
usual nila na ano dyan. Kaya nga dito rin kami mga train mga kaisor. Naka-parking na yan dyan. Hinihintay na lang tayo. Wow! Hindi tayo sanay mga kaistorya. Bago lang tayo nakalabas. Ilang araw, ilang buwan tayong nag-work from home. Mga 9 months ata. So, pangalawang beses na nakalabas dito. Diyan yung mga kainan dyan. Hindi ako uupo mga kaistorya. Hindi ako uupo. Kasi iwas-iwas na rin sa mga COVID dyan na mga virus mga kaistorya. Kaya iwas-iwas na. Kaya kaya minsan nagja-jogging mga kaistorya. Ito tayo ng Simbawang ngayon. Simbawang MRT. First time pa natin mag-vlog mga kaistorya na lalabas sa ating lungga. Lungga talaga. So ito yung usual na dinadaanan ko dati sa train papuntang opisina. At tingnan natin kung ano ng updates ngayon doon. Kasi ano na tingnan lang natin. Magandang araw ngayon dito sa Singapore mga kaistorya. Magandang araw. So ito yung Kranji pa dito. Ito yung Kranji. Usually mga industrial area dito. Kranji na lugar sa Singapore. Barangay Kranji ang sa atin. Magandang araw ngayon dito. Palimlim konti. Usually uulan dito pag hapon. Yan yung usual few months ata ganito yung weather dito. Ito mapalimlim. At halos bawat hapon ay uulan dati. So ngayon medyo okay na mga kaistorya. Hindi na masyado. Ito mga inabandon na ng mga warehouse dito. Ibon ka nasabay sa atin. Ito yung mailog din dyan. So ito lang mga kaistorya. Ito medyo mag-build up pa dito sa Singapore. Maya pinipesal kasi nila ito. Yan, magandang lugar dito sa Singapore. May mga baganting local. Yan dyan, yung mga racing dito mga kaistorya. Yung magre-race sila dyan. Kaya hindi yung mga bulore yan. Mga ano po yan, mga buggy. Yan mga
kart na mabilis, yung ang tawag niya. Yan ang usually nag-re-racing yan dyan. Yan yung parang buong nila. So yung parang kabayo ata dyan, yung mga kabayo mga kasama. Mating na tayo sa Kanji na MRT station. Yung mga oras ngayon mga kasama, mga nasa 9:39 na umaga, so hindi masyadong 9:39. So wala masyadong tao mga kastorya. So yun yung mga kaganapan dito. Yun lang. Please avoid talking to one another or on your mobile phone while on public transport. Do also practice good personal hygiene by washing or sanitizing your hands frequently. 为了保护您的健康与安全，请在乘搭公共交通时避免与他人交谈或通电话。此外，请保持良好的个人卫生习惯，勤洗手或使用冲水液。Next station, Marsiling.
Station, Sembawang. Help keep our stations and trains clean. Please do not pollute, drink in stations or on board trains. Thank you.
ko alam kung saan ba. Hindi rin lakarin natin mga kastorya kasi malayo rin. Maya lakayan. Bus na tayo mga kastorya. Bus number RTA taxi number nada. Medyo malayo pa siya mga kaistorya. Doon pa tayo sa bus ng doon pa, medyo malayo pa tayo. Hindi kasi ako sanay na magbus. May company bus kasi sa amin, pero medyo malapit lang dito mga kaistorya paglakarin. Mamaya pag uwi natin lakarin na lang natin para makita na naman natin yung views doon, view doon sa nandito na tayo sa Simbawang na MRT. Yan yung Simbawang dyan. Ito na yung Simbawang na mga yung lugar dito mga kaistorya. Yung panya namin doon pa sa Admiralty pa banda. Ayan, magandang mga gardens dito mga kaistorya. Cool mga kaistorya. Medyo natakot. Hindi naman tayo. Dito sa Simbawang. Alam ng mga OFW yan dito. Maraming mga OFW din dito na nakatira. Malaking progress na dito ngayon sa Simbawang. Medyo okay naman siya. Ito yung bike lane pala dito. So, maganda dito sa Simbawang kasi may dedicated din na bike lane at saka yung lakaran ng tao. Kaya mga gardens din dito. Na rin yung bus number mga kastorya at Canberra pala yun dyan. Hintayin natin ano yung bus number natin. Hihingal tayo mga kastorya. Dito pala yung mga kaistorya. Iba pala yung isa doon. Oh, hirap kasi hindi tayo nagbabas masyado dito sa Singapore. 169 856 mayroon na 856 then 169 981. Wala, 856 lang mga kaistorya. Okay na, 856. Okay. Medyo mainit na mga kaistorya. Ito yung ano dito lugar. May bagong construction dyan mga kaistorya. So yun mga kaistorya,
kaistorya, dumating na tayo sa ating kumpanya. Nasa bawal doon mag-record mga kaistorya. So i-tape lang natin maya maya. Okay. So mas maganda dito mga kaistorya kasi may maraming mga puno ng kahoy dito sa Sembawang. So dyan yung ano na yung mga kumpanya mga kaistorya. So okay tayo. Bang wala pang mga sasakyan. Maraming ibon. Okay. Ayan, maraming ibon dito at may mga aso rin mga kastorya. So maya maya i-off na natin mga kastorya kasi yan ang kagandahan dito, maraming puno dito. So may mga restaurant din dyan. So, parang farm house nila. Medyo may kamahalan din mga kastorya. Hindi rin natin na ano yun dyan. Hindi tayo nakapunta dyan. Mahal mga kastorya pagkakaan ka dito. $2. Kaka-afford din sa inyo mga kastorya. Wow! So malapit na tayo at i-off ko na ito mga kastorya. Punta tayo ng gate 1 kasi hindi tayo dyan sa isang area. Maya maya lalakad tayo mga kastorya para makita rin natin yung mga views magandang tanawin dito sa Singapore. Puno. Diyan tayo papasok mga kastorya sa gate 1 kasi yan yung main security dito. So hanggang dito lang muna mga kastorya at dito lang tayo sa pag-uwi ko mamaya maya. Okay. So yung traffic light dyan, yung gate. Okay guys, I'm going back now guys. It's okay. Nice, ready. Guys, yung update natin ngayon at tapos na tayo sa ating clearance, last day sa ating trabaho ngayon at maglalakad na tayo. Yan guys, yun yung kumpanya namin. Kita tayo sa susunod dito sa Singapore at tingnan natin yung kaganapan natin next.
ulit. Ito yung mga nilalakaran namin halos bawat araw natin guys. Uuwi kami. Ito yung mga clouds ngayon, medyo makulimlim na naman yung panahon. At ingat-ingat lang din dito kasi may daraanan dyan. May mga ano pa kasi dito, yung mga masukal, yung mga kabundok. Ito yung GoPro Hero 9 guys. So testing natin. So testing natin siya. Ano, bilag tayo, bilag. So na-cancel na rin yung pass natin guys, yung work permit natin, yung S-Pass. At practice na lahat. So ito na yun. Saka yung SEC daw baka abutin pa ng first week o next week pa daw. So sa Pilipinas na tayo nun. So medyo ganun katagal guys. Kasi daw sa tax daw dito, yung IRAS natin sa yung tax dito sa Singapore, yan daw. So yun yung bus nila dyan, yung 856 na sinakyan natin kanina ng umaga. So ang oras ngayon ay 4:51 na ng hapon. So tingnan natin kung kainat na natin. Kasi may mga bakanting ano pa dito guys. May ano dito, may ibon. May ibon dyan guys. May ano, may ibon. May migratory bird atang naligaw guys. Siya lang mag-isa, nagsusolo. Valentine's pa naman ngayong buwan na to. Kagaya ko rin dito guys, mag-isa lang. Tapos kasama natin pamilya sa susunod. Okay, ito yung Simbawang. Halos mga 15 minutes ata itong walking distance guys. So ito yung nag-iisang bus stop dito. Diyan wala na. Ito walang laki ang ano dito, ano niya, yung lupain dito pa-reserve ata yan. So yan guys, pauwi na rin tayo. Pauwi na tayo. So yun yung ano dyan, Admiralty Lane. Ito yung ano, makasara natin.
lakad. Yan, parang house. Yung bike lane to dito guys, pero pwede din. Maraming mga bakanting lupain pa dito sa Simbao. Sunset na. Okay guys, so dito na lang muna tayo at narating yung kaganapan dito. Tingnan natin. Malayo pa tayo. Hihingal na ako. Tayo sa bus station. Local barangay yata nila to dito guys. Yung bawang town council. Yan pala yung mga town council nila. Slowly. Kakahingal guys. Kakahingal talaga. Hindi na sanay maglakad dito. Dan
kami pumupunta dati, pero ngayon straight na lang tayo guys. Dati dyan kami ni Joe, kasamahan ko, dyan kami dumadaan, parang shortcut na rin. So yung sa atin, kaya ano na lang natin, dito tayo straight, mas ano. Guys, yung kaganapan ngayong araw na ito. At yun ang kagandahan dito sa Simbawang na banda guys, kasi sobrang lamig na, hindi na sobrang lamig medyo mahangin dito sa Simbawang area kasi ang daming puno guys. Malapit na tayo sa MRT at tapos cut na tayo doon guys, kasi nakita na yun dati, yung kaninang umaga nakita na niya yun, so okay na, dito na lang banda, hindi pa, so isa na lang yung kulang. Kanina kaganapan natin guys. Ito yung lang yung tsura natin, medyo inaantok na. Nagtatanong siya guys kung saan ba yung 400 plus na ano. Diyan kina Rabi banda guys. So dito na tayo, MRT na. So doon tayo kanina umaga sana. So dito na lang. So dito na lang tayo banda. So dito na tayo banda sa ano. So malapit na tayo sa MRT. So dyan lang, maganda yung mga flat dito. Okay. So yun lang kaganapan ngayon. At cut na tayo dyan sa MRT na kasi wala na. Same na lang yun dati. Same na lang yan. Hingal na guys. Bus guard. Dito sila nagsusunog guys pag yung mga ano nila, yung parang ano ng mga MC, susunod sila ng papel na pera, yung parang fake na pera, fake. So yan ang MRT guys. At dito na lang tayo banda.
MRT station. Pauwi na sa atin sa UT. Chua Chuka. Yun na. At dito na tayo guys.